na buhay mga kabeli. Yun, good morning po. Good morning po. Yung madaling araw sa farm mga kabeli. Biyahing Mabalacat, Pampanga mga kabeli. Yun, biyahe po tayo sa Mabalacat ngayong umaga. So mamayang tanghali sa naman, Masantol. Tol, Mantol Pampanga po. Yan, dalawang event. Good morning po mga kabeli. Ayos po, ayos. Ayos. So mga kabeli, biyahe na po kami. Yan, dalawang sasakyan. Yung Montero tsaka yung si Bea. Ayan si kabeli. Good morning mga kabeli. So yun, di natin dala si Whitey. Gawa nang wala pang RFID mga kabeli dahil dalawang event kami ngayon sa Mabalacat sa sa Masantol. So yun, driver ng isa, si Kuya Didong. Thank you. Okay, kita-kita tayo mga kabeli. Mabalacat, Pampanga. So yung mga kabeli, nasa bayan po kami ng Mabalacat. Public market. Public market. So bibili po tayo ng seafoods tsaka ibang ingredients. Sabi niya, Ah, malamig. malamig. Seafood. Ah, Nike, balikan tayo, Nike. Ano? 8.
pusit rotative. Datang lo magsipit ka ni. Yan, daw po. Facebook page. Kabeli po sa YouTube. Yan. Opo. Kabeli po, kabeli. Kaneli. Sige po. Yun, yung mangga, yun o. Facebook nyo. Eh, mangga daw mga kabeli. Pusit. Yan na ako po malimasal. Ano malimasag? Ating panahon na ka, ating panahon na lang. Mapanahon niya po eh. Panapanahon. Tempo na po. Then, pwede ko mamili ng mga tabi. Sige. Ay, di mo rin. Yan pusit. Yan, pag-ipat tayo tanong. Oh my. Karin na ano po. Oh. Ay, Kailan? Tapos ipon. Apo, Marco. Kailan tanya mo na yan? Apo. Scallops. Halaan. Ano po? Halaan. Alam po. Alam po yung scallops yan? Alilas. Alilaw. Maragulareta. Ah. Yan, mali pa tayo. Ito yung salmon head. Ay, sige po. Ay, magkano nito? Lager niya. Ay! 320. Gawin kaya pa yung... 240. Ah, 240. Mabili po. Ang catering game po eh. Sabi na. Yan po tita. Hello po. Picture naman. Video po. Ay, salamat po. Yung mga kabili, okay na po. Binili namin, si Tres, ayun na. Nakabili na. Yun na, balik na sa sasakyan. Yung mga kabili, nasa sasakyan na po ulit kami. Kini po tumama na siya. Oh, Tres, kaya na nga eh. Bukas.
beli, ito na po. Nasa event place na po tayo mga bili. Resort Bozon. Kaya maaga tayo ngayon mga beli, kasi dalawang event po tayo. Mamaya sa Masantol. Masantol, mamayang hapon. Malayo-layo din dito, no? Malayo. Kayo galing? Karayet po. Opo. Ang layo pa na eh. Ano oras kayo malis doon? Plus 4 na po. Kasi Wow. nag-aliens kasi eh. Sige, sige, kami na po. Doggy. Dogi-dogi. So yung mga kabili, hanap po tayo ng pwesto na paglulutuan. So ito yung swimming pool, ang maliit. Ito po yung malaki. Tapos doon po yung event place, yung ano, function hall. Mga maskulado, amo din ang may caption. Mga poging maskulado. Ala po, panay Pero bago mo gusto niya man na magluto rin na natin. Opo. Lalo na rin bakla. Aliman ko lagi, mag-vlog lang eh. Habang magluto niya. Eting gulira. Okay, mga beli, tita ni Remy. Okay, masasabihan sana mi, bablas ko. Oh, promote mo na yung farm mo, Gosong Farm. Yan, Mabalacat, Pampanga. Ay, ka nang Mawake. mag-promote. Yan. Okay. Oh, please. Pili. Puputo na naman kanyan. Yeah. Si Margaritas niya, kasi po itong babae yun, alam ko. Sentro na. Morning po. Mga Bailey. Good morning din sa inyo. Gulay, papabara buhay. Panchapsoy. Sa malamig na panahon. Yung ano po, patatas pang Pang biringi. break. Yun. Arroz Valenciana. Rose Valenciana. Sa Tagalog. Bobo. Bawang po mga kamili. Walang bago ako po. Bawang sibuyas. Hindi ka pala po promote pa. So bawang sibuyas po lang. Nangitim na yung mga taliri ko. Kakapalat ng bawang. Kaya sa Kuya Jaway, pasyalan po natin. Nag-ausap po. So mga kabeli, dito na po tayo sa fish fillet. Fish fillet. Yan. Pang sweet and sour. Sweet and sour fish fillet po. Ito po yung gamit namin. Sige. Kuya Jaway. Napaluto ko lang po na siya ng breadcrumbs. Tapos ipa-fried po namin. Okay. Tapos si ma'am, meron pang ano, yung cordon bleu. Cordon bleu. Ganyan din po yung gagawin. Ganyan din po. Medyo may marami lang po. Ano same
procedure. Siyempre po sila. So yun mga kabeli. Kaya Kuya Japoy. Ayos. So, hindi, mali. Yan mga kabeli, nandito na tayo sa anong farm to? Goson po, Goson Farm and Resort. Yan mga kabeli, napakalagi na ng resort na to. Napakaganda. So, tapos napakamura. So mga kabeli, day tour dito 8,000 lang. Yan. Salamat kay Nanay Remy. Yan, Thank you so po. sila yung may-ari mga kabeli. Ano sila, galing sila na Las Vegas, nag-for good na sa Pilipinas. Yan, ito yung naging business nila rito. So matagal na daw to, sabi nila, ang kwento sa akin, nasa Las Vegas pa sila, pundar na nila to. Yun. Ayos po yung mga kabeli. Yeah, sarap ng ganito mga bero. Meron kang ganito, tapos for good ka na, at least ibig ko sabihin, nandito ka lang, kumikita ka. Yan, katulad yan, may mga nagpapa-event. Ang importante dyan mga beli, hindi mataas yung price mo. Yung tulad nito, 8,000. Kung ito mga beli, ano to, wedding po o Ponce family sa Manalo. Yan. Ayos mga kabeli. Tama ba yung pinagsasabi ko dyan po? Tama po yung mga kabeli. So mga beli, estimate ko rito pang 150 na katawa lulutuin natin. So meron tayo, ano lulutuin natin dyan, Paul? Po, mimilo po tayo dito. Kaya po tayong estupadong baboy. So yun, 10 kilos, 10 kilos roast beef, 10 kilos, 10 kilos cordon bleu, 10 kilos, 7 kilos fish fillet, 7 kilos, 6 kilos chop suey, 6 6 kilos, kilos chop okay. suey, 5 kilos biringi, Okay? tsaka 10 kilos mixed seafoods. Yun. So mga beli, yung mixed seafoods nila at namin nakakuha yung seafoods yun na napaliwanag ko na po sa kliyente. Wala pong limasag. So kinonvert na lang natin, dinagdagan natin yung kilo ng seafoods. So yun, dito kasi ako sa Mabalacat nagpabili kay Jepoy. Yun, wala kami nakakuha ang Limasag at tsaka limango po, wala. So yung mga beli, maya iikot kayo ni John Paul dito. So ito, mga dala natin is nakamarinate na sa farm. Ginawa na namin kahapon. Dahil double event tayo ngayon, after namin dito mga 10 or 11, kailangan bibiyahin na sila Jepoy papuntang Masantol, Pampanga. And then ako siguro mga 1 or past 1, tatakbo naman ako ng Masantol. So mga beli, ayan, samahan nyo kami ngayong araw na to. Isa sa big event natin, so kasal lang ating pagkikater ngayon. Yun, maganda ng kubo. Kasan? Sa taas ng mangga. Yun? Kaso sira. Ang tawag yan manga tree. Treehouse. Oh, manga house. Ganun. Treehouse. Okay, so mga beli. Yan. Okay mga beli, ikot muna kayo ni Jampo. Laban nag-aayos kami ron. Thank you. Thank you po. So yung mga beli, ikot na po tayo. So ito may maliit na tulay. Walang isda. So fish pan, wala siyang laman. Walang isda. Tapos ito kahit mabili parang bahay po. Bahay po ata sa loob. Bahay. Tapos to, so ito po yung kusina mga kabeli. Hello po, silipin ko lang po yung kusina. Ito may iyawan kusina. Sa mga guest po pwede po magluto dito kita. Ayun. Sige po, ikot lang po ako. Thank you po. Salamat po. Thank you po. Tapos ito CR. Tapos may bakanting lote sa likod. Parang dating fish pan po. Ito yung function hall. Amin mga nag-aayos. Hello po. Nag-aayos po lang mga kabeli. Doon po.
Tapos ito po yung swimming pool. Liwanag ng tubig oh. Ito pa sa likod. Ito mga kabel, ito po yung ano, yung malalim na swimming pool. Baka nasa ito mga 5 feet. Tapos may maliit na swimming pool po dito. Ay mga kabel, maliit na swimming pool pambata. Tapos dito pa yung nagluluto. Ayan no mga belly. Hello po. Hello. Ay, shoutout natin mga anak mo, Nay. Bebe mo lang din eh. Shoutout po sa mga anak niya, tita. Aisa Serwin. Yun. Sarina Sophie Sian. Grandma Sherwin Cabelli. Yun, The popular vlogger and chef in Pampanga. Okay? Popular daw. Thank you. Shoutout Thank po you sa po. inyo. From Las Vegas, mami, ano? Thank you. Yun. Dito po yung kusina. Okay. So, hindi, mali. Mga Beli, ano na, start na tayo. Pork Hamonado. estopado. Ay, estopado. So mga Beli, pork estopado. So kasi manggamit ko, yung iba ginagamit is liempo. Ito po. Ito po. So ito, gantong slice ang ginamit natin mga Beli. So malaki siya. Tapos piprituin natin, mamarinate muna natin prito, tapos pakukuluan natin to. Pag nakulo na to, malambot na mga Beli, pa i-slice natin. Para siyang pang-hamonado. Yun. So kasalan to mga Beli, kailangan magandang presentation ng ating pagkain. Yun. Congrats po Kanina, sa bagong kasal. ikaw kailan kakasal? Sa darating na panahon. Wala pa. Toyo. Yung mga belly. Toyo. So mga Beli, konti suka. Pineapple juice. So yung ginagawa natin mga Beli, mamarinate muna natin to. Hindi pa natin siya pakukuluan, hindi pa natin siya ano. Tutuin. Marinate siguro natin to at least mga 1 oras para pasok na pasok yung lasa. Yun. Sukal mga belly. So ang lasa nito mga Beli, masim naman, namis. Para siyang adobo. Yun. Di ba? Yan Paul? Opo. Tapos may saging saba. Saging saba. So lalagyan natin ng carrot saka patatas na rin mga Beli. Yun. Yung iba, linalagyan ng sili to. Yung laurel, Ah, nga pala. Sige po. Habol po natin. black pepper. Tres, pasuyo nga laurel. Like- Tres. Mandun. Sa box. Bawang mga Beli. Bawang sibuyas. Baba. Baba. Box. Okay, yan na. Tutukan mo, cameraman. Chicken dress. Maluto takap. Yun. Laurel. So yun mga Beli, maglalagay tayo ng laurel. Yun. Yun. Okay mga Beli. Bayang manwala Ay, na sinanay. namin. Tanda ka nun ati Cabelli. Alben, ay ni Cabelli. So, Manwala. Nung napuanti kasi ka na, para kay Cabelli Kem Farm. yan sa Beli, sila po bayari ng farm na to. Yan, nanay, maraming salamat. So mga Beli, mamarinate muna natin to in 1 hour. Tapos yun, i-fried natin to. Then, tapos pakukuluan na natin. Tapos yun na, gulay na.
So yung gulay na ito mga belly, piprituhin din natin. Bango ano? Bango po mga belly. Dagdagan pa natin ng pineapple. So mga lutong Kapampangan. Lutong Kapampangan. So kahit sabihin natin lutong Kapampangan to mga belly, kanya-kanyang version pa rin po. Kahit sabihin mo Kapampangan ako, iba yung diskarte ko sa pagluluto. Yung iba rin ang diskarte ng pagluluto nila. Yung iba gamit liempo, tapos lalagyan ng konti sili. Yan ang pagpangandaan, siguro di natin pwedeng lagyan ng sili. Okay mga belly, step 1. So, anong susunod na natin dyan, Bal? Yung biringi po. So, bringin na tayo dahil medyo may katagalan ng bringray, gigisa na natin. Yan. Okay, thank you. Takpan muna natin ito mga belly. Space. Napecha nga ni Mami? 25. 25. Yun o. Ano pa yung susulay yan? 25, 2025. Yun. Thank you, Mami. So, yan mga belly, katunayan na pumunta yung mga Team Kabeli rito. Opo. Thank you. Tsaka po yung ibang guest. Yun sa ibang guest, ayan. Ringan ba yun? Sa sala ko na lang mo eh, kung naman manalo ka lang. Yan ang burado, Mami. Wow. Yun. Ayos mga belly. Okay mga belly, nag-isa tayong bawang sibuyas para sa arroz. Valenciano. So, chicken wings saka Chicken liver. Pasas. pasas. And garbanzos. Green peas. Hindi naman green eh. Ano po? Maputlapis. Kaputla. Black pepper. Patis po yung meron. Yun, patis. Chicken powder. Ano pa? Yun nga po, pampakulay. Gulay. Res, gulay ko. Turmeric powder. Nandyan, ano po? Yun. Yan, lagay mo tres. Carrot saka? Patatas po. Konti lang din. Turmeric powder. So yung mga belly, dinidry na ni Ingo yung ano natin, estopado. So yung mga belly, napansin nga pinagsabay-sabay natin igisa lahat yung ingredients. So yan mga belly, ito pakukuluan pa natin na matagal to dahil isasaing natin to Yun. sa gata. So yan, para pumapasok na yung lasa doon sa karne ng ating Manok. manok. Yun ang ating manok ng siyo. Stay. Arroz, balik. Siya na. So, bringi sa Kapampangan mga belly. Dagdagan natin ng Turmeric powder. pinangit. Kanga nila. Okay mga belly, tatakpan ko muna to in Mga 10 minutes. 10 minutes. So mga belly, habang hinihintay natin to, so magpaprito na tayo ng pang-estopado natin. Dahil ito, medyo may katagalan to dahil palalamputin natin sa low fire. Yun. Yeah. Okay. So mga belly, piniprito na natin tong Pang-estopado. so, 10 kilo. So mga belly, pagkatapos natin prituhin, ibabalik natin ito sa pinag-marinate. Tapos titimplahan pa natin hanggang sa Papakuluin. Dumambot.
So yan mga belly, tapos piprituin natin yung saging saba, carrots, patatas nito, tapos imimix natin doon. Okay, thank you. So yung mga belly, tinikman ko na ginilasa. So ilalagay na natin yung malagkit rice natin. So ito, pinuro ko na, hindi natin naluan. Okay. So mga belly, ito ilalatag natin to sa kawali din. Go, sa malaking kawali siguro. So imimix muna natin bago natin lagyan ng Gata. gata ba yan? Opo, mga beli. Ilan yung gata natin, Tres? Per kilo po, 3 kilo. So mga belly, ito 3 kilos na gata. So dito per kilo sa ating sa Arayat is Pero ano, piraso. kaya lang, minsan kasi ito may halong tubig, kagaya nyo. Purong gata. So, para sa akin, sana, sa tingin mo, puro ba? Puro po. Puro po. Puro po yan. Si Trisha bumili. Opo. Pinanood ko po nung pinipiga. Ha? Pinanood ko. Sige. Walang daya. Pinanood ko. Yun, puro daw, sabi ni Tres. Sige, lagyan ko. So ito mga belly, pagtutubig dito, istantyahan lang. Pag napasobrahan ng tubig, Yun. pag kulang ka sa tubig, magagto. Pilaw. Natawa si nanay na. Okay mga belly, lalagay ko to sausage. Naglalagay tayo sausage. Okay, hayaan lang natin kumulo. Tapos sa transfer natin sa kawaling malagay, tatakpan ng dahon hanggang sa maluto na siya. Yun. Okay, balikan natin tong Pang. Kasing ba yan? yes, Estofado. avocado. Yung mga belly, lumalabas na yung aroma ng pineapple. Okay, pag ganito na kaya itsura mga belly, pwede na natin transfer doon, tapos makukuluan na natin. Mamaya. Galing mo naman yung camera man. Gano'n ito yung kawali. So siguro ito, abutin ng mga 1 hour na pinapakuluan natin ng low fire. So ito mga beli, matrabaho lang pero manyaman to. Yaman. At ang bagay, pinapakabura eh. Lahat ng bagay, pinag-iirapan, Andres. Opo. Tama po. Okay, so yan, magsiset na si Ingo rito sa kawali na to para sa... Arroz, Valenciana. Thank you. Arroz. Valenciana. Arroz ni Adam. Okay mga beli, tatakpan na natin ang daon ng saging to. Tapos, hintayin lang natin maluto. Thank you. So mga beli, pinrito na natin yung saging saka Patatas, karot. Panasta. Estofado. alam na. Okay mga beli, piprituin lang natin to. So minix ko na, tapos sinimix lang natin mamaya doon. Yun. Para isang prituan lang mga beli. Thank you. So yun mga beli, okay na yung ano, so yun mga beli, okay na yung carrot, saging, patatas. So bawang na mga beli. Bawang sibuyas. Pagkiligan. So ito mga beli, pag nag golden brown yung ano natin, bawang sibuyas. So yun. Lagay na sa
Saan? Sa kabila po mga Beli. So bali apat na kalay yung gumagana natin. Bringy, frying. Ayan mga Beli, pwede na natin sama dito sa ating na pritong Estupado. tupado. Tutukan mo to, cameraman. Opo. So dito na natin ipapailan mga Beli. Okay, malapit na rin piniprito na yung go. So titimplahan na natin to mga Beli. Ayan. Dagdag ng pineapple juice. Black. Malinta mga Beli. Toyo. Koyo. Kaya po. Yan. So mga Beli, naglagay na ng suka. Hindi na tayo maglalagay ng suka. So mga Beli, mamaya i-adjust natin yung sauce na ito pag malapit na maluto yung ating estopado. Yun. So magdadagdag lang tayo ng tubig, go. Pasuyin muna ng konting tubig, go. So kailangan mga Beli, nakalubog siya sa pinaka-pang-marinate natin. Para habang lumalambot, Bagong sumisiksik ng lasa. yeah, lagyan mo ng tubig, ka. Yan, nago. Kaya Beli, sama na natin to. Sa amo niya pamilya ng kanta niya. Opo. Manipis sa gilid. So, saan natin iiwain ng manipis? Go. Buhat doon sa kabila, go. Buhos na natin to. Estupado. Pado. Pado. Okay mga Beli, low fire na natin to. So ito mga Beli, pan low fire na to. Tapos haluin na lang natin maya maya. Pag malambot na yung karne natin, Pwede na. bingo na. Kainin. So mix seafoods na tayo mga Beli. Dumadami yung kaibigan nating. Alam niyo po. Alam po. Okay, cameraman. Okay. Sa'yo dito. Wasin natin. Sige, saan po natin ilagay? Doon sa danggot. Sa danggot. Oops. Pantay. Okay. Yun. Sa mga Beli, low fire to hanggang mamaya siguro 1 hour. Low fire. Fire. Yun, low fire. Hey! So, yun mga Beli, mix seafoods na tayo. Dumadami yung kaibigan natin. Shoutout po na natin si Kuya Nelson. Sapitan, ayan Kuya Nelson, sapitan ng Kuya Jake, shoutout po. Yan, Kuya Jake. Yan, pinsan ko po yan, Kuya Jake from California sila. Maraming salamat sa suporta. Yun, Kuya Nelson, thank you. Butter. Yun, para sa mix seafood. Mix seafood, so dalawang butter yung linagay natin. Jumbo. So, time check tayo mga Beli, alas 9 na ng umaga. So, meron pa akong 2 hours para magluto. Yun na. Dagdagan natin ng Antika. so mga Beli, dinadagdagan ko ng mantika yung butter para hindi lang Masunog yung butter. at hindi lang ding Malikit. Yun. Tawang mga Beli. Sibuyas. Uyas. kaya mga Beli, mapupulayin ko lang na. Tapos yun na, dahil nga po nabanggit ko na kanina, wala tayong crab. Yun. Walang available. Wala eh. Madalang lang daw po dito yan. So mga Beli, na-adjust ko na lang yung kilo ng ipon, puset, saka taong. Yun. Pero napaliwanag ko na po kila sir at saka Ayman. Kaya, thank you. Mga Beli. Sambagsak ko! Yeah, Kuya Jake ha. Thank you. Saka sa mga kapatid mo sa Canada, saka California. So ipon na tayo. Wala tayong
Sarap. Sarap eh. Yun, hipon. Tahong. So, uli na natin yung squid. So, ito na lahat. Opo. Naku po. Di ba opo? Pinukod. So, ito mga beli, ipon-pusit pa lang to. So, tatakpan muna natin hanggang sa Maluto. hintayin lang natin maluto yung ipon. Pag okay na yung ipon, lalagyan na natin ng sarsa yan. Thank you. Okay. Okay. So, yan mga beli. Okay na go. Bagsak mo na. Lagyan na yung sauce. Tsaka yung Chili pusit. sauce mga kabeli. So, yung pusit na bili natin mga beli, yung baby pusit. Lumaki na konti sa baby pusit mga beli. Pero masarap yan, malambot yan. Itim. So, brown sugar. So, yan mga beli, brown sugar gamit natin, hindi white sugar. Tapos, lalagyan ng oyster sauce. Tapos, manyaman na. Yun. Nakal mo rin. So, yan mga beli, black pepper. Res, darating yung cornstarch ngayon. Okay mga beli, pagkukulang ko lang ito. Tapos titikman na namin ni Ingo. Tapos lalaputan na natin. Tapos nakaisa na tayo. Yun. Ayos, mga beli. So yung roast beef mga beli, kagabi pa lang ginawa na namin sa bahay. Thank you. Tayo, bantay rin. So mga beli, pampa. Palabot. Bagsak po. Nakabagsak na yan. Ay, shoutout natin eh. Yun. So yung mga beli, mixed seafood. So yun, naglagay na tayo ng pampalapot. So titikman na natin to. Go! Eto meron. Ako po. Oh, meron pa po. So sabi nila mga beli, yung patikim-tikim nakakataba. Parati natin patitikman si Popo para tumaba. Opo. Ayos na? Ano po mga kabeli? Okay, plating tayo mga beli. So nakaisa na tayo. Sunod-sunod na to mga beli. Thank you. Thank you. Ali. Seafood. Yeah. Okay mga beli. Chicken breast. Para sa Chop suey. Saka chicken liver. para sa Chop suey. wala nang yun kahit ano. Okay mga beli. Hangin muna natin to. Lulutuin muna natin yung Sahog. sahog natin. Lagyan natin ng oyster sauce para may lasa yung sahog natin. So 6 na kilong Chop suey. just wait. Thank you. So mga beli, titikman ko muna yung sauce. Ayan. Dahil natikman natin. Kulang ng pineapple juice. May asim na siya, kaya lang kulang lang sa mga beli. Sa bagay mamaya i-adjust ko pa yung lasa niya mga beli pag malapit ng yung sauce na lang. Okay mga beli. Ayos. Yeah. Okay, gunay ko. Mga beli, si Jeboy busy pa rin doon sa pagbabalot ng cordon bleu. Yun. Carrots.
Sayote. Lagay mo na. Go, pengen sa stock. Ano yan? Charo. Pambali na. Yang corn. Babi. Cauliflower. Pengen dagan. So mabili yung broccoli, uling-uli na natin lalagay. Dengan daga. Ito sa lambas yan. Red bell, sige. Yes, celery. Yung mga beli, titimplahan na natin nor seasoning, black paminta, oyster sauce, konting Brown sugar. dalawa, chicken manok, Tea powder. sige. Okay mga beli, tatakpan ko lang to hanggang sa lumambot ang Gulay. gulay. In 5 Minutes. hours. Yun. Thank you. Okay. Okay mga beli, ito na yung gulay natin. So lalagyan natin ng soup stock. So ito yung pinagpakuluan ng baboy kahapon. So mga beli, ito linagay namin sa chiller para hindi masira. Konti paga. Okay mga beli, yun na. So ito na yun. Opo. Ano ulit? Okay, broccoli. So hintayin ko lang lumapot mga beli and then yun na, sunod-sunod na to. Thank you. Okay mga beli, okay na itong ano natin. Kumukulo na yung ating Soy. chapsuy. So yun, cornstarch. So yun mga beli, titikman na natin pag lumapot ng sarsa nito. Yan, shoutout kay Kuya Nelson and Kuya Jake. Yan, mga pinsan ko sa California. Yun. Shoutout po. Shoutout po. Okay, go. Tikman na natin, go. Tres, halika Tres. Ate, mga bili. Tikman mo rin Tres. Chop suey, pampahaba ng buhay. Natural, sa'yo may gulay. Yan. Ayos na po, masarap na po. Ano yan? Tiga. Solid joy pinyera. Ayos na po, masarap po. Red bell. Red bell yung ano sa dulo. Sabay. Di ba ba? Ito sarap. Kaya mga beli, masarap na po. Ano po? Ay, shoutout mo si Tito Willie Boy. Shoutout po kay Tito Willie, tsaka po sa Mrs. niya, si Tita Cherry Andel yan. Tita Tsaka po sa- Cherry. Saka kay Tata, yung biyanan ni Cherry. Tita Stephanie Andel yan. Yung biyanan ni Tito Willie Boy. Yun. Yun. Shoutout po. Tatay. Tito Domingo, yan. Domingo family. Thank you po. So yan mga beli, okay na itong chopsin natin. So napansin nyo, medyo sticky yung sauce nito. Mamaya mga beli, pag lumamig to. Sigurado, huwag tutubig. Tama ko ba? Okay mga beli, lalantayin ko lang yung repolyo na ito. Tapos okay na po. Thank you.
Sero. Suy. Tapos mga kabeli. Ito mga kabeli, nakasalang pa yung iba. Ibang roast beef sa turbo. Uy, nag-moist. Ay po mga kabeli, nakasalang po. Yeah. Yeah. Ganda. Hot sauce, no? Ano niya? Hot sauce ka no? Ako. Ay, dyan ba? Oh, ano daw? Cordon bleu. Ah, sige, sige. Roast beef. So mga kabili, ito na po yung ating buffalo wing. Na-fry na. Tapos ito naman po yung ating cordon bleu. Ayan, nag-fry pa rin po tayo mga kabili. Tapos ito yung bringi, okay na? Yung bringi. Nice ko lang mga beli. Okay mga kabeli, thank you. Okay pa. Ito po yung ano, sauce ng estupado. So ito mga beli, pinapalapot ko lang para matikman na natin. Tikman na natin po. Uy. Yeah. Yun! Alat! Double juice. Okay na to mga beli. Anuin ka na lang ng konti yung sauce, tapos yun na. Yun. Yung mga beli, pang ano po yan? Estupado. Rose Valenciana. Bring, hey. Opo, ingatin niya rin po. Pork estopado mga beli. Jeremy sa restaurant mo, may ako nila.
Pork estopado mga kabeli. Sa'yo po. Bring him, Abel. Tagalog. Ross Wala. Valenciano. Ross Valenciano. Sa bagsak mo dyan. Sa'yo tayo mga kabeli. Ay, Abel. Pati pa, Abel. Hinanabi po ito, higutan di. Kaya mga beli, okay na yung ano natin. Ano to? Buffalo wings. So ito yung sauce, gumawa tayo kanina mga beli. Ang bango. So yung mga beli, sauce natin to, minix natin yung sweet chili sauce, hot sauce, ketchup, konting oyster sauce para maging dark lang po. Tapos yun na, cornstarch, tapos tubig. Tapos tatadyain nyo na lang kung gaano kaangang yung gusto nyo. Buffalo wings. Sa mga bili, kulang pa dito yung fish fillet, yung sweet and sour fish fillet. Yan na po mga beli, yung fish fillet. So yan mga beli, nagliligpit na yung team dahil lilipat na sa Masantol. Yung time check tayo 11, so mga 12:30 sana nandun na or 1 na, siguro for sure 1 nasa Masantol na yung team. So yan mga beli, inining ko yung iba rito, medyo walang anin po doon sa kawali kanina eh. Okay. So wala pa yung kinakasal. So yan mga beli, paalis na po sila Kuya Adam, Kuya Ingo, Kuya Jepoy, sa stress, kasi Baw Didong. Paalam mga kaibigan. Mga kaibigan, paalam. Alam po! Billy! Yan mga kabeli, on the way na po sila sa Masantol, Pampanga. Yan sa second set. So mga beli, tapos na tayo magluto. So parating na yung mga kakasal. Kinasal pala, kinasal. Yun, happy wedding. Yan. Ano ang apelido? Nakalimutan ko po. So yung mga kabili, ito na po yung mga bagong kasal. Dumating na po.
Balong mo nito, mapanit siya yun. Kaya ako pag isang manualan dyan sasabi niya. Hindi ako kaya siya. Hello po. Nagpapabayo, hindi mapanit siya. Beli, nandito na yung kinasal. Congrats po. Ay, thank you po. Thank you po. Thank you. Mabuhay ang bagong kasal. Thank you po. Picture ka na. Opo, kahit po. Okay. Picture daw, picture. Sige po. Sige po. Pagkakit ko lupon. Ay, ako sorry. Hey, picture mo kami dali. Sorry naman eh. Hindi, against the light kayo. Ay, against the light. O, baliktad kayo. Sino po? Lang, ba't ikaw nakagitna? Oh, ito, pagkita mo. Kayo po, kayo gitna ma'am kayo. Patara ako nga tanga ha. 1, 2, 3. Metong pate. 1, 2, 3. Ayan, nakayo Thank you po. Okay, thank you. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Ito po sila. Kaya po, roast beef. Laman niyang baka po. Kala ko lengua. Halya. Roast beef daw. Ito po. Asado. Ali po. Ayaw ko na bibili. Dahil pang kakaliwang kayo bitang kaya mo eh. Kaya na roast beef na roast beef baka po, bisa ka? You want this one, Lola? Kalapit. Oh, that's a lot. Thank you. Welcome. Nayagat yung pahaluto si Rin.
Ay, Asia S. Kaya dito siya para ko. Tama na isa pa. Meron na ba to? Malit lang anak. Malit lang. Carl, ba't di pa kayo kumain? Kahit isa lang. Yan. Saksay mo. Balikan ko na kaya. Saksaya na. Ito po. Ah, sige. Bigyan ng isang piraso. Yung maliit lang anak. Maliit lang. Maliit lang. Hanapin mo yung pinakamaliit. Ito na po. Okay na po. Pakalagyan ng mushroom. Oh, yung isa pakalagyan. Ito na naman. Salamat! Hindi, fish to. Saksay po. Pati po yung isa. Yung mo na balon mo na lang. Ito rin. Gulay ba? Gulay ba yun? Ano mo sa paro? Gulay yung kabisa. Ate, kaya mo dito? Mabe matapon. Dapat Akin na. Be dito. Be dito. Mushroom. Be lagyan mo lang. Dalawang pa, okay na po to. Dalawang bata lang to dito sa akin. Sige po. Gusto may tindahan ko pumasok po. Makingat tatay. Ganito po. Hindi pa nakimay ko. Baka naman Wala po kayo po dyan. Busog lang po niya. Ito po. ayaw. Saksay po. Ayan na. Ayan naman. Roast beef. Saksay. Pero konti lang. Chopsay po. Baka po. Sige po, punta na daw ako.
Pwede pong pabati po pala yung kahit yung bayong kasal. Dati kasi ito talaga yung precious. Ay, tayo tanaw mo rin. Malabay sinabi na, oy, marini ako ang karinaliya. Sinabi mo malap marini. Doon ko na rin Wali at chikar. Ay mga kabili, po pala si Sir na bagong kasal. Yun, congrats po. Ito po yung tupado, no? Apo. Ito yung hinihintay kung tupado. Akala ko diet ka. Hindi kayo mga ano? Kahit ngayon lang, wag na ba diet? Wala naman dahil. Hindi ko pahingi. Adi. Kasi mo muna ako. Wait lang. Ayoko lang ito kasi baka may blood. Lala ko na lang. Pwede na to baka. Congrats Carla and Angelo. Best wishes. Yun. Hello po. Pwede doon na lang kami. Sige po. Sige po. Okay na. Congratulations and best wishes. First and Carla, may God bless your marriage. Sige po. Baby na? Okay na po. Congrats, First and Carla! Sige po. Three. Congratulations, Carla and First! Love you! Yun. Sige po. Hello po. Nakabagal magsalita yung si Okay. Sige po. Congrats mo. Hello po, nanay. Sige po, nanay. Sige po. Carla and bless you. Yun. Thank you po. Hello, sir. Hi, sir. Sige po. Congratulations, Precious and Carla. Have a happy marriage. Yun. Thank you po. Hello. Sige po. Hello. Congratulations, Precious and Carla! Best wishes! Yun. Thank you po. Okay. Congratulations to both of you. Thank you po. Sige po. Congratulations, Tito Jelbo and Tito Carla! Yun. Thank you po. Sige po. Yun. Thank you po. Hello po. Ako rin nagtutubo. Huli. Uli. So, Beli, papaalam muna ako. Pupunta na ako sa Masantol, Pampanga. Nandun sila Jeffoy. So, tapos na rin kumain yung mga bisita. Saka yan, nakapagpaalam na tayo sa bagong kasal. Ano yun? PNC, ano yun? Bali, yung pangalan daw po ay Angelo and Carla. Angelo and? Carla po. Yan, best wishes po sa bagong kasal. Yun. Thank you. So, yan. May iwan si John Paul dito para kumuha ng video. Yun. Ayos, mga pwede. Mamaya magpaalam ka rin sa kanila pag-aalis. Opo. Thank you po. Outro mo na rin. Opo. Okay, thank you po. Totoo pa? Video po. Ano, may iwan pa rin. Gagawin nyo. Oo, hanggang mamaya pa yan. Sige po, panoorin po namin. Ang kakalasing ko yan. Di po. Thank you. Thank you po. Yan, hello po. Hello po. Kaya baka pwede pong pabati po yung bayong kasal? Ay, hindi lang yun. Ninang po, ninang. Sige po. Hi! Happy wedding! More babies to come. Ayan si Meli.
Yun. Yan. Okay na to? Sige po. Titikman natin lahat. Lutong kabeli to eh. Kaso wala na yung fish fillet, yun pinaluto mo, di ba? Hindi niya muna naubos eh. Schedule po. Hello po. Hi, Kameli! Si! Hello po! Then fight the black hole. Black hole? So yun mga kabeli, magpapaalam na po tayo. Ano, hello po. Kaya nag-iinuman na mga kabeli. Ay, kayo dito. Ay, excuse po. Dito magpapaalam na po. Sige. Uuwi na po. Okay po. Salamat po. Pagsabi na kang kabilya. Opo, salamat po. Eh guys, 2 months mo siguro ka, mag-overnight ka. Again, farm po. May schedule ka pa kayo, ne? Sige po. Sige. Kay Ma'am Carla po. Wow. Busy. Salamat po. Muna na kayo po. Thank you po. Thank you po. Salamat. Kang kaya po. Kasirang ilo. Sir, huli na ako po. Thank you po. Congrats po ulit. Thank you po. Thank you po. Yun. Rob, alis na daw sila. Congrats po ulit. Thank you po. Baka may gusto po yung shoutout. Shoutout na lang sa family ko. Thank you. Thank you po. Thank you. Kay tita. Tita. Mauna na po. Mauna na po ako. Yun, baka may gusto po yung shoutout ulit, tita. Ha? Shoutout po. Shoutout ko yung mga kamag-anak namin, yung Layo family, Manalo family. Yun. Thank you. Thank you po. Una na po ako. Wow. So yun mga kabeli, uwi na po tayo. Kaya nagpasundo po ako sa kaibigan ko mga kabeli. So hanggang dito na po yung vlog ni Chef A. Ingat po ang lahat and God bless all. Thank you.